guys! Good afternoon! Welcome back to my channel. Andito na naman po ako ngayon manggugulo sa inyong tanghali. Ako po si Inday Badiday, ang Inday na grabing yak-yak. Okay? So guys, for today, I'm going to discuss the word hindi kontento. So guys, ano nga ba ang salitang hindi kontento at anong klase nga ba ang salitang hindi kontento? Nabiktima ka na ba guys ng mga taong ganun? At ako, biktima ng ganito. So guys, ang taong hindi kontento guys, sila yung mga tao na kahit meron na sila, kahit marami na sa kanila, gusto pa nila na lahat sa kanila, lahat aangkinin nila, gusto nila makuha ang lahat kahit na may naaapakan na silang tao. Bakit nga ba sila ganun guys? Kasi sila guys, ayaw nila na may makakalamang sa kanila, ayaw nila na makita ang isang tao na galing sa hirap, biglang tataas at malalamangan sila. Guys, grabe. I've been in a poor family and until now. But I work hard and I slowly achieve my dreams. And then guys, grabe pa rin ang pang-apak sa amin kasi ayaw nila na aasenso ako, ayaw nila na aasenso kami. Bakit? Kasi guys, gusto nila sila lang ang nasa taas, ayaw nilang makakita ng ibang tao na nalalamangan sila. Ano nga ba sila guys? At bakit sila ganyan? Kasi guys, ang sabi nga ng mga ibang tao, sabi nga nila, bakit ang isang tao kapag ay nakahawak ng malaking pera, wala na, hindi na sila tatanaw sa likod kung saan sila nanggagaling? Bakit? Kasi nga, sila yung taong hindi kontento. Ako guys, kontento ako sa anong meron ako. Kontento ako sa anumang bagay o buhay na ibinigay ng Panginoon. But guys, walang taong hindi nangangarap na maging naaahon sa kahirapan. Right? So guys, ang salitang hindi kontento, yun yung sila yung mga tao na gusto nila lahat aangkanin na lang, walang ititira sa ibang tao, walang iba, ayaw nilang maki-share, no? Ayaw nilang mag-share na kahit konting amount lang. Oo guys, ganun sila. Gusto nila, kunwari, makita nila yung isang bagay na mas better dun sa una nila, kahit wala na silang pera, kahit hindi na sapat para sa kanilang pamumuhay araw-araw, kukunin nila yun para lang hindi sila malamangan. Guys, ganyan sila. Bakit nga ba kayo ganun mga taong hindi kontento? Bakit hindi kayo matutong makontento sa kung anong bagay na ibinigay ng Panginoon sa inyo? Bakit ayaw niyong malamangan? Bakit ayaw niyong umasenso ang ibang tao na nasa likod ninyo? Bakit nga ba? Okay guys, ang pangalawang salita ay ang salitang mayabang. Guys, isa din ako sa tao na naging biktima sa salitang mayabang. Sabi nila, mayabang daw ako. Ha? Paano ako mayabang? At ano ang ipinagmamayabang ko? Ganito yun guys. Napakaliit na bagay ang aahon tayo kahit konti man lang sa kahirapan, ipagkakait pa nila sa atin. Ngayon guys, bakit nila ako nasabihan na mayabang? Kasi guys, my God, text, kumusta ka na day? Call, day, kumusta ka na? WhatsApp, Messenger, Viber, day, kumusta ka na? Ang kasunod day, pautang naman, babayaran ko sa'yo. Pag pautangin mo, singilin mo, siya pang magagalit, no? So guys, napakarami ko na pong natutunan sa sarili ko. Kaya isa ako sa nabiktima sa salitang mayabang. Bakit? Kasi guys, una pa lang na paghingi sa akin nila ng tulong, una pa lang nakilala ko na sila. Bakit?
Kung ikaw tao ka, kung ikaw babae ka, kung ikaw Inday Dudong na may utang ka, hindi mo na kailangan magpasingil. Alam mo sa sarili mo kung ano ang responsibilidad mo. Alam mo sa sarili mo kung anong dapat mong gawin, 'di ba? Hindi mo na kailangan singilin, hindi mo na kailangan magpasingil sa isang taong inuutangan mo. Kasi ako guys, pag once na ako ay nautangan guys, ako na ang nahihiyang maningil. Once lang akong maningil guys, at hindi na yan masusundan pag sinabi mo wala pa. So, pangalawa, dapat kung ramdam mo nang hindi na kita siningil, magbayad ka, day. Bayad ka dong. Para hindi na tayo magkahiyaan, magkailangan. Ako patuloy nahihiyain, no? Ako pa ang nasasabihan ng mayabang. Bakit? Kasi hindi na daw ako namamansin. Ako ba dapat ang luluhod sa inyo? Hindi naman ako mayaman. Wala man akong pera. Meron lang akong konti. Sapat sa mga tao na nangangailangan din kung ako ay nakaluwag-luwag ng kaunti. Hindi naman masama ang tumulong guys, pero wag yung sobra-sobra guys. Kasi I've been that situation guys. I really been in that. And then, ang sabi ko sa sarili ko, ngayon natutunan ko na kung sino yung mga taong andiyan sa akin nung wala pa ako, nagkaroon ako hanggang sa nawalan ako. Kilala ko na kung sino-sino sila. Pero may mga tao talaga guys, na kaibigan ka lang pag meron ka, iiwanan ka pag wala ka ng pera. Napakarami kong nakilala na ganyan guys. Guys, bakit nga ba sila ganyan? Kasi nga guys, all they want is only money, money. Why? Because they need money. They don't need your friendship. Guys, masakit ang katotohanan, pero yan ang totoo. Pero sana masasabi ko sa inyo, mga Inday, mga Dudong, huwag po kayong ganyan. Kung gusto niyo po ng tunay na tao, na tunay na kaibigan ninyo, meron man o wala, dapat nandun kayo. Napakarami ko ng experience na ganyan. Andyan lang sila nung napakarami ko pang bagay na pwedeng i-share sa kanila. Nung time na na-down ako, wala na sila. Hindi na nga nila ako napapansin. Napapaasuhan na lang ako ng usok ng tambocho sa motor nila. Ganun, di ba? Ang sakit guys, ang sakit. So ngayon na nakaunahon na naman ako ng kaunti, ito na naman. Kinontrol ko yung sarili ko. Hindi masama ang tumulong. Pero guys, dahan-dahan. Kaya nga ako napagsabihan nilang mayabang kasi nga, nagbago ako. Kasi marami akong natutunan. Mga tao na nandiyan lang kapag meron ka. At ang mga tao na aalis na sa'yo kapag walang-wala ka na. No? Yun yung salitang mayabang na ibinato sa akin kasi nagbago ako. Nagbago ako kasi may rason kung bakit ako magbago. May dahilan kung bakit ko kailangan magbago. Hindi ako magbabago kung hindi ako nakahanap ng rason para baguhin ko yung sarili ko. Kaya wala akong pakialam sa salitang mayabang kasi that is not true. Okay? So guys, maraming salamat sa diskusyon natin ngayon at kayo ay nagkikinig. Kung napapanood niyo po ang video na ito, huwag niyo pong kakalimutan ang pag-like, subscribe, and click the bell button para updated kayo sa lahat ng mga yakyak ko, mga Inday, mga Dudong. Maraming salamat po. Until my next video, see you there guys!